Sunog na umabot sa ikatlong alarma, sumiklab sa isang junk shop sa San Pedro City, Laguna. Tutukan yan sa report ni Paul Hernandez. Nagliwanag ang paligid sa lugar na ito dahil sa naglalagablab na apoy na lumalamon sa isang junk shop sa barangay San Antonio, San Pedro City, Laguna. Tulong-tulong ang mga rumespondeng bumbero na apulahin ang sunog na sumiklab mag-aalas 7 ng gabi nitong Huwebes. Itinaas sa ikatlong alarma ang sunog kung saan sa warehouse ng junk shop sinasabing nagsimula ang apoy. Yung pong guwapda doon na on duty, nakita po niya yung umuusok dun sa parting lower part, parting likodan ng warehouse. Nahirapan ang mga rumespondeng bumbero na maapula ang apoy dahil sa lakas ng hangin sa lugar. Ayon sa BFP, karamihan sa natupok ay mga highly combustible materials gaya ng foam at mga kahoy. More or less, sir, 2,000 square meters. So, kung ma-estimate ko, sir, ang open space na lamang dito, mga 10%. Yung 90% occupy sila ng mga scrap material. 2:57 ng madaling araw kanina nang mag-fire under control. Pasado alas 4 ng umaga naman ang ideklara ang fire out. Mahigit 1.2 million pesos ang estimated damage ng otoridad sa insidente. Patuloy na inaalam ng BFP San Pedro City ang sanhi ng sunog. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.